Ito'y, nagigsultin ako wala, no? Patay bata ko. Hindi mo tuyo. Hindi ako orang nang iyo, ikaw. Ngayon ka mo ka na. Anak? Tingnan. Doon na kaya na? Ala, no? Ani ako karoon, ang magigsulti ka mo sa may pagi. Kung nakinanga ka kwarta, tagan ko ikaw. Sa iyo ulit lang ni mga bata. Yamat na ni mo? Kung sa'y pagtuon mo sa kumana, usa ka mananak na imo lang bailuhan o kwarta. Harapin Ala, no? Huwag kayo mabuti ng bata. Amo ka lang anak ni Silenita. Huwag ka mabuwang. Huwag ka mabuwang. Ba't sige balik ka rin niyo? Ako ka ng anak. Amo ka ng anak. Silenita. Okay. Di mo magkanganak. May ikagarantiya ka ba? Na makahatag kag may kaugmaon sa bata? Ako ka ng problema. Huwag kay katungod niya na. Tungod kay kinitanan. Ako may manubag. Ako kini problema. Mr. Ophelio Gallego. Alano ni ako. Para makigsabot-sabot ni mo, minataro ka pa lagi. Ugunsa ka may atong sabutan. O kinsa ka man na makigsabot sa nako. Mr. Ophelio Gallego. Ako dunay katungod na naman. Huwag kay katungod. Igo ka lang. Misunod sa salin sa akong pagkaon. Bueno, anak mo man ka ng bata. Doon na ba kayo mga papilis ngayon kapakita ka na ako? Ang pagmatuon niya ka ng bata, imog yung anak? Ikaw mismo. Ikaw mismo ang kanagbuwang ng mga sawa. Ang makapamasuod ka ako. Ang mamahal na ng bata. Alano, ni ako, aros pagpakiluoy ka niya mo. Ikaw gusto mabilanggo ka. Buwang ka? Mabilanggo ka yun, ano? Kung di mo ihuli ang bata. Ikaw pilingon kong anak. Mabilanggo ko. Ang magbaw ko ni mo puntok, Mr. Ophelio. Nabuwang ka? Ikaw, mausa ka man. Musugot ka ba? Na mapriso sa pag-angkor na imo ka ng masuod sa kanak? Nakasabot ka ba? Buko! Ayaw ko kagitalan. Konsolan, dili bagit nimo ihatag magpalik ka bata? Ayaw ko kaluka, Mr. Ophelio. Ayaw ko kaluka kay si Bisan. Kinsang tao! Dili ko na ko ihatag na akong kaugalingon na anak! Maliya. Sige. Di, magkani mo ihatag. Mapugot ko pag dimanda niyo. Ayaw ko kaluka. Ayaw ko kaluka. Kay ako lang kaugalingon na anak! Bisan, asa ta makita? Bisan, adto pa sa impirno, Mr. Ophelio! Di na ta magdagan pagsobe. Di na ta magdagan pagsobe. Makita ta sa gano. Sige!